Abadakal na ulama at tabligwi nang nabaktik. O man nakataon tad na di galab ako nang naba full time sa orasya. Lagi dumiyag damak na malo mararata Ginoo ko kakagiam niya taon-taon ako. Kaya kaya pala ka siyang atablig na 1982. 92, 2002, 2000. Baka kakumatlog ulurago. Ayah pernah pagang-pagang niya makalalakaw sa masturat sa Pilipinas. Mutatigtan ng mga bainas kami. Ibiyuga sa Pilipinas kung 1987. Nas kami pagang-pagang niya bukaan sa 15 days sa Cotabato. Nag-ayah po pinamarano, may nakakuruj sa Saudi Arabia na isa koron. May nakadwa ko makalibid sa Saudi, sa Riyadh, Damam, Al-Khumbar, Taif, Makkah, Jeddah, Madinah, Buraida. Minisampay sa 20 country, kaya utanrakan sa isang mga ingit sa Pilipinas dunia. Nagira di kami din makatulog ng Firdaus na katawan ng Allah. Napaka-pia-pia ginawa ko. Yung utalas na kaya sunga kasi ina, pamagmukatawiyak ni Yesu Allah na ayam mata ako na bitaling mo. Na benar suka tira wallah pia kitira yung nabi law a'lamul ghaiba la akthartul khair. O pamabuti yung nabi ka katawang ko sudah bitaling mo na ako sudah ko na mapia. Na pamabu ka katay ko gigaswa. Agyan mo to agya pa ka mamisi. Nakataw na kanapu siya munay. Agistiran do sa kwan. Munay. Na ayaw pipikir na kan na dudugon, karubasan. Na ipagtunga ka sa ka-imam dan, watiyak na siyali. Tingin namin ako man na dapat makalit. Agi mo tagitiro ito na ada makasog na tiyak na dudugon eh. Agi sutitu mu'min na ayaw buwa kablagi sa maskita da gugaan yan. Da ba niya na gugaan. Agi mo to naubah ko pagkawan si Firdaus. Kakingaran yan na Firdaus. Naap na ngaran yan na Apo Nabi Ismail. Ayap ko nang nagiginaw ko aguskan. Ino to? Naditan no katawan no andatan no pagkusawa. So kaya mo day Faisal Abdullah kung mga ulama sa Pilipinas sa tablig na makadadar pa ako. Naya kadaklamiyati mo ang mga ulama na labit lugatos. Dad na bar umisa sangi palay tablig. Katawan niyo ito na ipitiri mo na Faisal. Diyan kaya bit yan na hadis. Ada niya primapos na gumiro. Kasi serious. Udi nakapakandida mo rin Faisal. O di ka pagamal sa Simba. Ay pinutulian, nag-iit mga bay pinutulubur ka no, para batan no kawiyat sa ginawatan no, mga bay, mga dato. At natigin namin aloy sa hadis, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang manusya. Aya din yung galabakan nakapakasurga, lagi dyan upama. Giyatigin ang kota din na ng galabaka sa kapakasurga yan. Namin isampay kanan sa turo na ipakasurga. Mangilaylay na ipakasurga. Mamakinig na ipakasurga. Mangawako na ipakasurga. Lumalakaw na ipakasurga. Taman. At tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ayabu ang karanin niyan ko surga na pangabarukan. Paman nagkakaway ay sa surga. Ugay. Nasi isagin ko takagkakawa niyan ko surga. Para pangabarukan na niyan ng kiraot na mitakli. Nasi imiarusin ko na nakadiyan. Tupandapatin niya man ito. Ayabu ang karanin niyan ko surga na ukawaan niyan nagkakaway yan. Ugay nakagipos na wallah na simiulog ko na nakadiyan. Gito at tigin isa bapasakan, aguskan ang mga pagariang na mga ulama.
na ayaw mo kaptero ako ron, sa mga kasiguran ko na siya kumapos na tablik. Ibtatigyan ko Allah, may magister ako, may doktor ako, may kapasad ako sa agama, at isisak na akida, parate. Kagigyan nga mga ulama sa Pilipinas, na barang-barang itesis, after na tesis ng kutwa, pinamaran niya sa pag-iskwilaan niya. Si Dr. Mutilan na tesis yan na politika. Namaya ka mamamuna, politisyan. Politika, tesis yan. Siya niya Dr. Lokman, Yusuf Lokman na jihad. At tesis yan, ada meron sa Pilipinas. Si Sheikh Haris, Gimuta Haris, nagiti lukluk ng mga ulama sa Pilipinas. Kagi, sigurago na 1990 na tuminibaw kami sa Jeddah. Apanda kasi Maulana Faisal. Ako si Al-Alim Jamil Yahya. Dia mata si Al-Alim Jamil Mutawa Yahya. Nagiti marano kami imam sa Saudi Arabia. Sa Jeddah, kumiyakan namin siya pulurago. Na kaya makatibaw kami na may minider pa meron siya muta Sheikh Haris Abdullah. Ayawata yan nabubay ang nakaw sa Pilipinas sa Magister, sinuraysa. Gatusan yun sa seminar sa Maroon de Labi Sanggibutaw. Na mas turado to. Na ayaw na anyan, ang pinakamalay sa sa Pilipinas sa Bubay na siya Al-Al, Magister Amal Yahya. Pamanagi nga mga alima sa Pilipinas sa mga Bubay na pinakamalak ni Ginadun nga nadua ka to, kami minarot siya sa Magister. Ugit na pala tablik. Si Amal Yahya na si Imimbota sa Bangladesh, ako pagurod siya patulan. Patulan ro Imimbota. Na si Aliman Nuray, isa na niya ka, pero makakurod siya ko. Is hindi. Na minaraot sa taman sa Manila, naroon kakagiyang kabalubugan naman sa utas sa Toros. Naigira Aid, napaka-kabalubugan ako rin na ayan din kapno gymnasyo ng kutakwan niya. Dar pa yan sa kutakadaklataw, dar pa on. Naging kutama yan na si Sheikh Abdullah Haris Abdullah na ay turo ni Faisal Yahya, Faisal na si Jamil Yahya na guruwami. Guruwami. Sabab siyang kutwa kaunan niya, kalayan ni sabut ko agaw. Namanya wafat nasib sa Saudi. Kamu namanya kapira puluh ragu nak kaya pagana dan yang agama dan yang mibalik. Dan yang mibalik. Nasi Faisal Abdullah na ayah siapa pan wallah sa kata beligyan. Namanya kay Tito. Panagira pagulog ko wallah sa kata belig na didger. Katawan niyo ang tunay title Faisal. Guni na daim ay ilif. Eminilif langon. Moro National Liberation Front. Na ay pinaka-advisor langon ng eminilif ulama na si Faisal Abdullah. Pwede si Hasim Salamat, Jamil Yahya, Abdul Baqi si isa pulo. Na ay pinaka-advisor na si Faisal Abdullah. Sabab sangkot na kabutit pungiwala ko grupo. Ada silang makasisinamunta ko si Miswari, Chairman Miswari. Natigi Hasim Salamata, sumibaitan ng mga ulama. Nagyuti kaya no MILF. Nasuminibay sa mga ulama. Natigi Hasim Salamata, madakal ka ng ulama maranaw. Kasi Alim Osman, Japan. Si Alim Zaman Rasul, si Isa Pikong. Paarin niya ng Ta'alim Ansarya, daw Iburnal. Si Alim Jamil Yahya, madakal kanwati na mga maranona, sa kanay, chairman na niyo, kasi kami bisa sengir kan, magiging daw. Nasabab sa mutali kasi sila inami at chairman si Hasim Salamat, na ayap manaraythan yan, nasip pa si Faisal. Lamo na ipisurat nilan, ipundrapiran, na aya pakadrap na si Faisal. Na lago no kapu siya ko jihad sa Pilipinas na si Faisal in Imam Hussein. Dan yung arauta, 1970s.
na din aptero sa tendigo jihad sa Pilipinas sa bapon ko na ni Faisal Abdullah. Oriyan yan. Katawan niyo, ang taon nun ni di ipimbelag agyan ko ta mga ulama. Ay di ran ipimbelag nagyan ko ta loksta nung pagarita nung watatano si Kadi. Ay ngaran yan na Sukarno. Ay katayo ni ron na si Kamarun hindi mapuro. Pero ko kano, ay katayo ni ron na ba grado na sa agama, ulamas kanya. Apa di sige Mutilan, sige Jamil Yahya, sige Faisal Abdullah sa Egypt, sige Alim Aziz. Karo di pa nga di. Nagirat tiblig no Allah sa tao. Dan iba mo gitukit. Tigi President Marcos, aali di mapuro. Katawan ka antay kalaban ta sa Pilipinas. Tigi ng taon nun, tigi siwat aka. Oras ito Marcial. Tingin nung abtero. Tingin nila mo na tingin nga plagad ni Wataka po sa Egypt, Cairo. Po sa Egypt, sa Misir, na miyaling sa Manila, sa airport, nadirisyo siya Cagayan, nadirisyo siya Busra. Namiya ka sa Pulugoy sa Busra, namiyaling pa sa Cagayan, namiyaling pa sa Manila, namiyaling pa sa Egypt. Na inuwan tingin, miya kontra ka na si Wataka. Da. Kaya po si Dr. Mutilan, Dr. Yusuf Lukman, Sheikh Haris, Faisal Abdullah, Alim Aziz, Hashim Salamat, ayan ang pagpakabalik ng Pilipinas, kawat ang gobernador. Nadikedak. Kagiwan tayo alik. Ay betugi ali na Marcos. Natigisunod na sa masyuginan ni problema na ko anak na otak na na. Nasiwan ni sunod na sa masyu sa Egypt, Cairo. Nakagi mo man si Kamar na miya kan demar sa mga ulama. Kakagi ayran sana-sana. Kaari-ari kila si Kamar sa utamang ulama. Na inakuran nila siya sulutan sa masyo na diran bagugan na inipalagin niya si Kamar sa sinyan inawit sa Amerika. From Egypt to America. Los Angeles. Ngasi saging ko tagit-tagit sa Los Angeles, sa Amerika. Na din ba sa koneksyon na gusto mga mujahidin si isa Saudi Arabia? Di sila di ba kakukunta ka si Faisal? Nakadagtaw ka. Itataros yan. Takadirawang ba? Digisulot na sa masyiwa, Kamar, ay di kan kakontrol sa mga otak kan nasihata. Naubang ka magaga makontrol ka, tingin na awita nga sa Amerika ka sa kanima tauro. Agi ang magarya kaya si Abdullah na dalagi doon ni Kamara sa Tibicoro. Inaw ito siya. Na maganda sila sa auto, nakiyag ba sa auto iran? Sumiyaga nagya mo ta kumukulod sa Saragun. Apu si isa Pakistan. Na ayakat kulod sa Amerika, ayakat kulod sa Amerika, na di nga kataw ni Muslim. Nakakapanarbod. Mabalak ka sa taon, sila mo na ka. Kawas ko gagawin alay kami salam, di ka Muslim eh. Miyato. Nagitip suon nila. Di sila ni malib-lib tatrak na namabalagi na nakakuha na sagudan nila na Assalamualaikum. Nagumiro alay kami salam, di ko susiyentan. Gidi ninjulaan tan, gidi tibligatan. Nakagagabaan siya, traki ka marami si pagarin niya na hata na siyalam sila ng kumukurod siya sa Ragun. Ang mga taga-Pakistan. Assalamualaikum. Duminigil lang ka, magalit dinalaikum issalam. Tigil. Muslim. Lumipan, tingin ito na yung problema niyo. Tingin na sutra kami na di maganda na iba, mga tatao maralipir. Nagyan ako mukurod siya sa Ragun na mechanical engineer. Ay, hindi bugay niya na dawat, nagalabak. Maya nga doon, siya ngumpian niya, siya kararagay sutra. Na daatigun sa bubi na magari. Analamat na lang. Natigang ko ta mga tabliga, iduluga bis kano sa walay. At tingin na di. Tagi na baka gitul di ka suldiran. Na inidulug siya sa kanya kamuto na kwa. Walay lang. Kaya baka masiran,
Siyempre, normal na pakagiro si kamarago siya, tas suldikan, taros kan, ang ano makainom sa kape. Anatay giti ito yung ilang na, nabagi ko ta kape, kagi ko ta kaptubligilan. Kaya tiro ko ta mga brothers tanaw po sa Pakistan, pitubligan nila ng amagari. Mitiro si kamar, tigin naging aryak na lalong. Sihata, ino si Miyawit, kadikar na kakontroli din. Nasa kan na di ako di mag-iskwil at tigin sa US. Napakaunutan niyo sa tablig. Na first ang mga tablig na si Hata. 20 dis. Lupo-lugoy. Saan ko tada po kapag tablig Hata? Rila na ko ang kutang pagariyak. Naya ka papantagan na sumasabula sakit sa Pilipinas na marijuana. Daturo, mabuwas sa gawin. Kataon niya ito pero na marijuana, nang utataw padilaan niya na dilian na sa baba. Pagil ka da sa baba. Berpugil ka. Dito resulta na kamara. Naging kung takataguri hata, naibukan na bukyan nakapakaturo kakan. Ay siyempre, makawaso. Natina pa kaunutan yung ariyak na na. Napiya kaunut tira sa 20 gawi. Nakagima ka uma. Namaya bungang si kamar. May takatak si kamar. Kataon niya ito na pimuloy hata. Di man ang bigyan tahadyo. Si siya pa na sukang pakasudwak. Na inisi ni kamara ginaw niya, tingin ay kiyat yan sa jihad. Siya ko sa Egypt, sabi ka labi sa puno, ragun na mujahidin ako. Nada ako din manggulawlay, ba ako sasakalan sa ginawa ko, sukang pakasudwak to. Ba ako sasakalan sa ginawa ko, sukang panambing sa tahadyo. Nag-iariyak na yan na, gudu-punuya kayo nito na yung kiran na, kapanambing sa tahadyo. Si siap na swakto, ini man yan ang panadikijmat. Andan di ko na may katinigtinak ko yan, sa mga dita makakapamipiang ko. Natin na siya kayo, may alin. Na makapuna ko tingis, pila na tinak ko yan, miyari para dusugunda. Na miyak pikirak na tingi ka maragi, iuntun ang agalab ko. Giuntun ang agalab ko, kasi putangan na miyak ko, iran namin muli, pamumulong ko siya putangan. Kawai. Namaya pikir ka ng tigil, napakunot ko kirang masapat pulugo, inapiakunot kirang 40 days. Na ori ano ka pakunot yung kirang 40 days? Nanto na yung pikir kamar, sa kanya ni Munot. Nagsokya pakunot yan sa katiblig na miyada sa kontak yan sa Cairo, sa Egypt. Naayap po niyan na Amerika, India, Amerika, Bangladesh, Amerika, Pakistan. Kaya nga naputuan na sa BIP, uli na IBP, India, Bangladesh, Pakistan. Naayakata yun sa kakatiblig na India na college level, ba mga kangrado, na Pakistan na high school level, na Bangladesh na elementary level. Naayapsuan niya na pakauma sa Bangladesh, pakauma sa India, pakauma sa Pakistan, igira estima. Nasikos, tanda yung katatagin na nagitong desisyon yan. Para kasabutan niyo, kaya kapakalalaga niya nga tablig sa Pilipinas. May encounter yan si Iqbal, Muhammad Iqbal. Awat tamang buwa kawasa. Tigi kamar, apagarya, sungoy ka Pilipinas, kamabibinasa sa mga tao sa Pilipinas. Tigi mambuy Iqbal, suwa kurwa sarang talabok na ko pa. Namin talabok siran sa Pilipinas kung 1982. Pun si Iqbal sa India, na pun mambuy si kamar sa Amerika. Nasa isang puta oras na high school ako. First year high school ako. Nagiti pa gani kapag mo mga tablig. Apagulo na ni kamara ko si Iqbal. Naisasangan namin nag-iigipoy na gubugiran. Kaya ko tamas kita sa bida dyan na maranisoy. Nalialang linibutira na Pilipinas, Lanao del Sur. Linibutira na Lanao del Sur. Namialing pa sa Amerika, namiputok pa na 1984. Nagito, may makasod si Abdurov, si Marmadali. Nakatawan sa history, sangkot ang mga brothers. Kami niraot siran sa Igira, nagkalakat nira ng kuta ko po sa emisyo sa katatako ng Agira, abubutang Agira.
Tabi sa mga baiyaya. Nasukaro mayran na mumuskitan na pelibutin nila sa sabab. Na di ba ka padigil-digil sukaro man yan, kagi mo bitingan. Na miyasak maging tablig. Miyakwa sila ni Kamar. So langon o ginawa niya sa marawi ang pumamutangan. Na may nga kukuha niyan. Na alamin ni Bitsara na natira na kata sa pumamutangan na pelibut. Ay pala-palan dito mga lalong. Kanay na mabtira akar kano na gila di motor si Kamar naging ako bo na bapawagit siyang agit. Makama sa motor na ito may pang narumitip. Kenapa pugugit siyang apa itaw? Igina po siya ibisyo na di maugit siyang uta karsada kasi pugugit siyang uta mga alakay. Mga riders sa motor. Di nga na kakar na utang nga na utapos niya na suray ko na petitay nila. Petitay nila. Nabigla buat na sila ni lumilibit sila na udal sila kwa. Pidala agama ay piliptira nun. Nagiti ni betukiran na pamamutangan. Kata kaya tikiran siya pamamutangan. Nakaistod na pamamutangan sila yung tapagan. Na may baloy ang mga baloy si Kamar sa Amerika naman sa lagun na pakaw makakagi ang mga pamana pituluan nila balingi kami kakadibis kagatigilan. Namiyawiyag sugal mo sa Pilipinas. Tama naman to batano ka tayo bata baulama si Kamar. Niyawiyag sugal tablik sa Pilipinas. Namiya ka demang sa Pilipinas. Nakatawa niyo ando na mabuba at tutulian sa Amerika. Amerika. Adna wata imam. Agyan ko ta imam na si Imam sa Makkah Al-Mukarramah. Imam sa Makkah Al-Mukarramah. Patakatawa imam sa nga sa Masjidil Haram. Na so isa kwata yan na di mag-eskwela sa Amerika. Na pinalagagin ko ta mga tablig na milay sila ng kutawata imam sa Amerika. Na pinalis niya sila. Brother, I am Muslim, I am the son of Imam of Makkah Al-Mukarramah. Agumaga ka sa dua ka tao bubay. Mabubrid. Tigang kaya mga tablig. Really? You are the son of Imam of Makkah? Mata na wata ka Imam sa Makkah? Mimbo sa Arab. Wallahi, ana ibnu ahadum minal a'imma fi Makkah Al-Mukarramah. Mitino sa Basarab, kakaya na busuto. Nami akan didingin na siya na, kakaya, giya ko tako makuruch na, ana mga ulama. Osto aki at tigilan na Arab. Kama mo bergani magutang-utang sa karsada na gumaga sa mga Amerikano mga bubay. Nya, pure pisiran siya ki ito sa anggota mga bubay. Mititinduro isiran. Niro kami at tigang kutuwa. Mga bubay ko, ang kaya, inuamya sa suwakap kesukatan namin, malay kwarta. Natina, po namin kapagariami, na miyawitiran sa masjid, ang mabubrag. Namaya ka noon na kapaganaw nila di pagbanga sa sumo. Nami siyembayan, sadid na taro. Ama na lagi do abnormal na kapagagdamian. May ang masuluhur nami siyembayan adid na katiro. Maghrib na misibiyang din nakatiro. Aisha. Kaya after Aisha, lagi na oras na punggurook sa mga kalala sa Sunda Masjid. Tingnan ito na yung suaka. Tingnan pagang-pagang na ako, makao sa Amerika, natuturban ako, kikimon ako. Kamuslim ako, namiyak karabunabung ako isumpa. Okay? Nasiya ko, miyatago ko environment, akakafiri. At tingin, batad akakafiri. Namay ito at tingin na paganan na nasuki mo na ka. Kaya ko at tingin hindi na misibilya na ako. Na oriyan na tingin iniskan na ka na kinuha ko sa sumpa ka. Na oriyan na tingin iniskan na ka na di ako di palapalpas sa wakto. Tama na tingin sa miyada ako sa kapsyung niya masjid kasi ako kapsyung mga lalibot nga di iskuan. Sa taman sa miyaw lugaw ko kung galap ka kanarakai na ibatatigyan ko Allah ada koron mau ni ama imam sa Makkah kas kanimiyak onra na iman ko at tigyan na andun di kapasan ako sa 40 days nang bali ako sa Makkah
Nakagima ka masama ka ituturuan siya yan. Ama, pagka ko imam sa dunia, abas na may imam ka sa Makkah, imam ka sa dunia. Na miyon luga ko at tingin ko landang ko narakan na akong kanin masabat. Udah sabab nu Allah sa mga tablig. Udah kira sabab nu Allah ta'ala na biya ko datingin pakatanon. Katawan ko at tingin naman ito na imiya suwak kira na bayan. Ay tingin namin suwak na bayan sangkot ang mga tabligan niya kaumarakan sa Amerika. Na adong ko naman maapsum sa giyang ko talandeng. Psum sangkot ang talandeng. Na mele yung madaklataw pa kamasang talandeng o maulog na karup talaw siya. Na tiyaluan nilang, di ka psum siya nga nalandeng, kaulog ko sa nalaman yan, hindi na nakasuka na lang. Tigiran ako ka no sa mic, napakalakap na ron, nakinuha sa mic, napiyakatanog, di ka psum siya nga nalandeng, kaulog ko sa, nadin, pag-alin. Tigiran na banda ba ka? Banda di pa ka. Nagyan nga natampar sa kanalandang na taguan tano sa tarpuli. Taguan tano sa tarpuli. Naisurat doon, ba kaya siya sa kakulog ko siya nalandang eh. Na ini panrat ko peliwan, ini panrat ko tarpuli na hindi na nakagya ka mo ito nada, ba hindi na nakasuka na lang. Natigiran na putay siya kaya kasikiro doon siya kalandang. Nanda sa katamang uda at tomi, pang napel lagi na nakagigulog siya ko talandang, nagipon niya na ni lab siya. Patay kaya tigil. Tingay no, taray maswa. Tingulog ako landang. Tingin na gusto. Tingin na wala. Baka naman nagkakaptulever ka. Tingin na bugla ko manari. Yun na mamalang ako. Tinabang ka naman lang sa mga tarpulin ni surat sa paliwan. Tingin buta ko pag manari. Diyan ka nakilay. Na ayat tigiran amya kasabto ng kota manguda piada lagi niya nagyak siya na ni pelo siya nga gulog siya mutalan. Nagyay kay ibaratan ni manto madaklataw. Abuta si ko untol. Buta si ko agama. Bangal si ko agama. Kata niya katarong panganog siyang abang. Ando di kayo mawa kato na ni miyan lalo sa bang na ayah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam na andun na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikaw mau waktu amang bang supagbang na miyabiyag ko uman iri o takir balik si ko palunian so apoy abkadig uman iri o takir balik abu may mama na miyabiyag si ko palunian so apoy abkadig nakataon niya tunay kiparang sa apoy kaya bataro ka doon nakataon na iginasot ka sa maskit. Doon ay panganap siratan ka. Pagbedes ka. Pagusar ka sa'yo. Nasandat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tawang magbedes ko uriano kan ganyan kubang. Musar sa'yo ko uriano kan ganyan kubang. Na miya pakapundaw niyan sa apoy niyan. Miya pang niyan sa apoy niyan. Na ay pandepati sa nga di pagbangan na di pagbedes. Bedensam yung sa padiin, bedensam yung ububasukayan, bedensam yung sa opisina, sa mga baita, bed ni pamipi, bed ni pananindian, bed niya katurong. So, dama parang sura si Baapoy, amiyabiyag ko paniran, na matay sa tao, ada sa pergen na tutung siyang kutapoy. Nagito at naging sa bapa, ayam niya kasabat sa giyang kaya pagtao, naging kaya mga tao, sungan nila sa mga darpa. Sungan nila sa mga darpa. Amaw may rasolay na sila, mabalagi na sa mamanay na langan nila. Kagiba na katir Allah, alam ya'atikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Pitir Allah sa surat Az-Zumar. Ino barkan na makataling rusulun minkum. So mga sugu apadirkan. Ama na ginawa iga. Apadirkan. Yatluna alaykum ayati rabbikum. Apot mga diyan nilarkanos sa mga tanda o kadna niyo. Dito sa kuna naguhadis. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Ipot mga alkilarkano po agin ko tamapong bululang oriyan. O kapatay tao kukuran dengan yan. Tunanis bugang ko mga tao. Qalu bala. Kaino di. Miyan Melemi
Walakin haqqat kalimatul azabi ala kafirin. Uwid na tiyan domi sa ginomi, abagi ng mga kafir susiksa o naragadiyan. Diyan ka na ayam itu turuanan ng mga ulama. Ino to, nakagitumatan na yatluna alaykum ayati rabbikum. May pukas tanuro na kanaba mga ustad. Mbatian nilan, pagalian nilan, sa mga ayat wallah. Na ikadua pitiro wallah sa isa Quran na, alam ya'atikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati rabbikum. Barkano na mga talikumas sa mga sugu. Barkano na mga talikumas sa mga sugu. Yaqussuna alaykum. Apupunutun nilarkano ayati rabbikum sa mga tandaukan na niyo. May kambida. Dia mo takagina, batian yan kano. Bangadian yan kano sa mga tandaukan na niyo. Mga ulama ito. Naging kay kadua na yaqussuna alaykum, pupunutun nilarkano. Ino to, nakagilagida nga kiyudo di man to, matag mo yan. So kanabaw lamang ngay kadua. Di mga tataw. Di mga tataw. Di mga tataw. Nasamihan kiran na punutuliran, mata nagigamihan kami sa kong gagawin. Isang kota kiali mo namin si isang kota masa. Akyat timu-timu si isang kota darpa, yal alim Firdaus. Agim kaya agama, agalabak ko agama, napatot ko pisa kata. Na. Ataw ni, mapia balita. Ay akam to na English na good news. Nariba ko sa kanong bagi sa good news, yun. Ha? Ay kaya good news siya karano nagyang kaya COVID-19, variant 20. Na ayak kirusyungan siya ng jihad. Agama, aptidawa. Agama, aptidawa. Oy. Ino to. Dagya basa kita COVID, dagya basa kita babarian. Da. Na ino agama aptidawan. Napiyakaw kita nga COVID, agong variant sa ipupuntag sa Ramadan, kaipagaran ko kapusa, naipagaran ko Eid, naipagaran ko Umrah, naipagaran ko Hajj. Ay pagalangan nila na mga Muslim, nag-ipagaran ko dito blig sa dunia. Ipagaran. Ino to pagaran. Anda nga mga kapunda, ang mag-Rusya. Piyag-Rusya ka na sa isa madamba. Kaagi-kiyaw kisyo na nakakaaya kiprograma sa wiyaan, nagyan ko tuwa kapapantangan na superintendent sa Lanao del Sur, 2nd District. Si Rubina, akaroman yan na mujahidin, komandar. Ay kaya tago yan, nagyan ko na bar. Nasa superintendent sa 2nd District, na timune sulang ng maestro si isa madambot. Nasakni kaya balabagan nila na si Ismail Karim. Kaka Ismail Karim. Nasubkiya kita mo ni Kaka Ismail Karim sa sakni niya ko man at ina sa makapantulan ako sa mabuba na tumaros ako kumukurod siya ko tara sa naka. Nadilan pa ang kota mayor as Abdul Jalil Anggu daguruan Mindanao. Narawa kan kaya di bagus siya ang kapter umur ka na iman to. Ang resulta ang kakagya ka mo ito na COVID-19 variant 20. Katawan niyo, ang tunay kapakadya mga agama aribat. Ayaw pero na agama aribat na makaliyo ko Islamu. Katawan niyo, ang tunay kapakadya mga agama aribat. Nabagang ko sa kanong na partida. Antay pang-antor ka kanon. Antay pang-antor ka kanon sa kapakadya mga agama aribat. Bagay kanong na partida. Agi pagkita mo sa kanong nataton niya si Siriusin. Dia kan nakataon, tuluga ka no o gigani-gani ka no sa kaya panayaw-niyo. Na ayak kiap sarat kapaganda mga agama ribat na paganayron na propaganda. Propaganda. After na propaganda na television, icon, newscaster, social media. Gina ni o kita kapaganda mga agama propaganda. Ikadua, ang kapaganda ng agama aribat.
After na gamaribat na Christian, Yahud, lang mo na gamaribat. Ikadua, kapag kada mga gamaribat, akasang kapanilan, na kanggesto. Kanggesto. Ikaduto. Ikatalo, kapag kada mga gamaribat, nakatidawa. Na, hindi mga laita mo sa dunia. Tingin nagi ang Baghdad, tigil kon Muslim, na, tunisyon na no. Napangunduy na no siya, napakatido siya na Iran, napusyan na no kira no sinabang tanong, agus yung pangalong tanong, na ikapos tira na kwada no sugasulinera. Namiyakoyra na Baghdad, namiyakoyra na Egypt, namiyakoyra na Syria. Lagi na namiyakoyra na Kuwait. Gitu, ikatalo to solusyon na. Sa katanong pa na mga Muslim, sa katanong pa ni pag-isyo ko, maranaw ko, Muslim ko. Alo, kaya ko niyo? Siya kaya na Muslim, nasa ka na maranaw. Tunod. Madudua. Dudua paksiyo. Ay kapag nasiko tribe na maranaw, nasiko agama na Muslimu. Gitu. Siko tribe na maranaw, nasiko agama na Muslim. Okay. Ay pagapanay asarat akapakadaya mga Allah ko Islam one kaguro. Mga taguro kanwa rin. Nasa mo, ito na baka ng mga tablig. Kagisa na tanga kaguro. Anto na ibisisya sa Quran. Ya ayyuhal muzammil, qumil layli illa qalila, nisfahu, aw zid alayhi, warattilil Qur'ana tartila, inna sanulki alayka qawlan thaqila. Ito na yung mga ayat. Betul saya sama Zambilu. Ya ayuhal muzammil. Dia suayaidu Rasul na 39 years and 6 months. 30 usia ragu na bunang ulan. Na piakat tepuk wallah si isang kutwa. Siyungan tanwari ka di sulutan. Abito sa kira 5,000 meter sa kapuro yan. Naubaya Mustasfan Nur. Agugiyang kutwa Jabal Nur. Sotero na sa Quran. Na kapat ulan nagyato po kuro Nabi sallallahu alaihi wasallam. 4 months. Tigo Khadijah. Kina yan. Ina. Anto na imang bumutad ka. Kaya sina yan na waraka na buta. Aloks. Tingin nawatakan sa kay pag-isip mo, ito na yung bubutad ka. Tingin na mapya. Tingin na di ka na pag-isip ka na baka kararangiti. Tingin ito na. Tingin na di ka na nagkagdaman sa puripisan sa karumang ka. Di ka na nagsulagamihan, di ka na nagsulalapagan, di siya matatago. Miya ka pirini ulan na dasin. Nasabi nga sa Khadijah. Ikaduan tigyo inaiyan na magkada na meron namin ginakan suras ka lagi nyo sa kataya mo ito sa walay. Ano siya ka naman ka? Tigin na miya ka patulan sa kuta puro apalaw. Miya ka 4 months yun. Ay daw at tigin. Tigin na wan. Ay daw, wako mo pa kailay. Inotoy na. Na iba't ako pa kailay ako nagapta na nabarukan ni Panumya ka mo. Na di kami baka mugoy sa tama sa kapatay. Tingin doon absanan. Tingin na ad na misyon niya na mala. Nabisi ka naman. Nabisi ka naman. Talaga tayo ka betulan siya. Hindi, siya ka betulan na pinakata. Ako, turo. Basta makabetulan ka na, miya kay drone ka sa agama. Nauna ka makabetulan ka, patlugoy, na observer ka pa. Naku na rin, kay laylay nga katibli gumapia. Kita ka diya. 3 days, 40 days na observer. Okay, na mga betul na kanaya nga kendron. Narupang puno pilas ka pipi ang dakat.
Subhanallah. Miyaka patulan. Si karumang kasangan na puro apalaw na ibutakan na misyon niya. Nabi si karumang. Nabi at tigay si karumang. Kagi yung mga napapataulan na nagimawan o Jibril sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya mo na pagmaw na Jibril na Nabi. Basta gumawa o Jibril na Nabi ka. Lingmong sa Maranao. Kagi dapat namin ito na Maranao. Nabi ka ba makakuha na sumbatan na sa paano siya diyo. Wek, makatukaw taro na tingin ang gusto nga ragun na ayak muli na ito sa ngayon na pagulong niya mo dyan politika. Subhanallah. Na. Gimono Jibril sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eno katawan niyo at na ibundalo Jibril sa kapag mo niya ko Rasul pito abundan. Nagipagan pa ka na abundan na kay Leo Rasul. Ay bumili Rasul na miyak kalala paras. Ay niya ito bang gano'n na bundalian. Napulang niya na langit na dinang kaya langit kagagi. So papa ko Jibril at taluga to sa kawan na taluga to sa diwag na satiman ko tumapsya na kaya tiyan na miyak binalangit ang ubiyang ka lupa. Yun na kaya Leo. Namili na si Muhammad na pitirian na tingin na ya Muhammad. Iqra. Hey Muhammad, batyak. Nadikan ta ko surat-surat si Samuta pura palaw na dapat nyo na di magaman na gumimor na kami ang kalalakanin. Natiyalo niya po sa tinabatiyak. Namiya po nga masurat-surat. Anto na ipitiro nabi. Tingin na last to kari. Kenapa ba ko eksperti ka batiya? Wama anabi kari. Unya piyapan mata ako matiya na kanaba. Pagkita rin ito. At na pigulo ng Jibril, dia kisya sa Rasul. Ini kakpia. Salawas siya. Bawala ka siyang tanong ng tiksir. Nakagay mo ka niya sa Nabi, tumipak. Napusa ko ta puro apalaw na palalagwid siya tama sa buba. Nakagay pa ka masawaliran mo na pamautan pa na. Ya Khadija, zammiluni, hey karumako, tanggubi ako ka. Lagi ko takyagan sa Jibril. Banyak kata ibu itu Jibril. Inakatian tingin yan kesiwata ka, tingin awal. Tinto na natin, benda niya ko mo sa sa mapakasugun. Kainom yan pagsala ko namin ni tuna orason kumasan yan. Kaaya siyuguan orason Allah na mga tao panidarpaan. Dari panidarpaan siya. Oy. Mga tao panidarpaan. Mga parinimara. Mga patutunungan. Panaligan taon natinginan na manong ako na yung kagardima. Nagiti minipun ta Muhammad ang mga tao panidarpaan. Naayagya pag siya kailan orason na idapder pa ko Rasulullah si Jibril. Nakato ka. Tingin ako to si Raro, kataya siya siya. Siya sa kakawanan ka, iktiyari niya, sa ngadiwag ka, kataya pa. Kaya kayo siya na may ubos sa gawin na diturong si Rasul, kapag ay nakaguda na nasulde siya wala. Nauman ba pendengamatan na makanaw, na makatigiras, na mangilaylay sa nagimo no Jibril. Tigo Jibril pakatulugod nagiga ibat ka di ka mo pagibinasa wallah. Repitan niya no? Repitan niya ko na. Anto na yung sa Quran, anto na yung dalil yan. Wallahu ya'asimu ka minan nas. So wallahu ta'ala siya pero kako mga manusia. Gising nito, basta tuman dengan utublig na wallahu ta'ala siya para kanan. Basta pa nakakabit niyo, kubit naman bukas siya para kanan. Kambidan tiagyan mo takagya ka mo ito na kapananagot naman ka ko servisyo ko na ito, ang sunigaw na kapananagot naman.
Naging kay si Alim Firdaus na isa kanya ka mo na balasan ng kapamilya Umar. Giya nga manggerir ya mga mayor si isang kaya magsaysay. Naging ko ta pisilbisyon ni sila sa para si Allah na tama naman po sa mga opat na dinan kalipatan. Kagiti uwan niya. Sudin si Allah kaya ka mo na migay sa ilahan. Sangka mga dato tano si isang kadarpa sa kasya pera sa ging kaalim baka gigit ko tuwa serbisyon yung kinana para si Allah. Ano ba para si Nah. Miyan ko Jibril ang apa na naud. Ya Khadijah zammiluni karum aku kulubi akong ka. Simba ko jabarain. Ya ayyuhal muzammil, hey salikumbong. Gong fa'andar. Tindig ka gatiyan na pakain ka ang mga tao. Ya ayyuhal muzammil, qumil layli illa qalila. Hey salikumbong. Nadigab salikumbong na tindig ka ko kagawin na panambaya ka sa tahajud. Nisbahu, uli na kaloka na gawin. Awing kusminuhu, uli na may ka, pagalas dus. أو زد عليه أولئنا ميقى بغلاستريس ورتل القرآن ترتيلا سيغتين بك ستاجد نبنى بيغا بسق بنغا سقرآن إنتو إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا Kagiyatig wallahi sembul ya karkasu atas tanggungan mala responsibility yang mala agi utak qaulan thaqila nagitu sudda'watu tabligh. Ini di mana responsibility di dunia. Na waya taurun na 4 bilyon na aya awida kala ka na 4 bilyon. Riba judi tiblig sa mga saya uwida kala ng masjid sa lembak. Masjid citi nama itu kami menaria muslim siya ka 10%. Riba ta kasa. Kaya ibigay ka wala awida kala sa nisab tumang ka dunia. Now say ka mo kating sa kamang say na wala taw si na 15,000 na mrano ako Kristiyan na pali ako gawida ka lang ta 15,000. Kaya hindi ako na pagriban no kay gub sila man ka nakikimut. Susumpa siya mersyap. Nagira sudah kimun yang nama susumpa na dingab to na diyan na banang partner. Yari bat ka sa. Api agi na mga sarwa na dingab tulig. Akataon ka aya ka bugay sa dawat sa mga sarwang na فعليا action. Pagkilay nga ginasuta mo Islam. Sa katawbe ay may bala ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Syafi'i. Bobo anda kasong. Ado wata kang pulawi ako. Ino to. At namin ibago mamasa ka ingin. Anda nun si Muhammad. Nano ka palawi? Nasa ko nag-isap ke balagyan na makatuno sila na di sila makapalag nagkakuan yan. Na imagtatigyan ko talong sa kapalawi ako ba ko na yung panmakwa. Sa karate ka pa man nakapasang yan ni Kapanaskil. Kadi na kilala si Muhammad. Natigin na na yun, kay dulugan ka sa kakangamagan, kadi nga ka nang awid ka. Naaya, may akong tulong awid yun na surasyon. Nakagima ko mas sila ko sumuna na nipamtalo Rasulullah sa awid yun. Di na siya kabuktiman. Tingin na way, natin na ba kong punol? Tingin na inuat, tingin nuat ako. Pwede ako abunod na kami, ranay ko orang karakan. Hantab singaran na ka. Natin na si Muhammad. Tinday mga katisi Abdullah. Tingin sa kasupulang yan ko, tingin na way. Tingin yan lumur ka. Hindi bisa tingin sa dyan nga ni Mindu ka pila, nagkakuha ka kaging apara kayo ka. Betul na ko nga, tingin nga pag-islama. Bakit biyara sa'yo malang. Dari mga brothers, yan ang mga Christian, juga di sira-sirbisyo. Mga lakan ng pinakibar. Kaya kung natin sirbisyo na nga di pupupo. Subhanallah. Kulong po ako. O punong mumotor ka, nasama na ka mo di police ka, katiya ka perber. Uwe. Din nagkatamira na kapi para ngayon kay Islam. Kahit natabit niya po, katanong na ganyan gumana tabat. Nah, diang mutua Muzammil na ikadua kaptun na suratun Nabi kana Nabi. Amal to sa alasay sa kagawi maghrib na taman sa alasay sa subuh. Sa ayat betul ka naswallah. Pendela ka naswallah. Ya Allah, turuan ka na si Syed.
na pametuang ka sa mga ngaran. Sa lagi ni Nabi sallallahu alaihi wasallam Khamis o gagawi, napapalan niya na langit, Ya Allah, ayat 3 sa Makkah, nasu Abu Jahal, ay ngaran niya nasu Umar ibn Hizam, Abu Umar ibn al-Khattab, nagyan ka dua katawa Umar ay nadidi kakalkasa kaingad, na panganing kurka agyan ka dua katawa na yung karakan babinin sa kapag ganda pagkakukuha ka ma, na di kapar wagyan ka dua katawa na semusu isakiran. Saya kagya ka mauto namin babilakan na isakiran buwa kagya ka mauto namin babilakan sa agyan kaya pantag sa agama. Naan ko na yung miyaswa, sa agyan ko tagya teror Nabi sallallahu alaihi wasallam, may apita Jumat na ayamin ibabidun wallah na sa Umar bin al-Khattab. Amalong to, abdogan ka swalla kung kagagawa isa para ko mga tao. May gulaw lang niyo, Eda. Antay tiga sa ngayon niyo, di kisindarungan na mamanikaw. Di kisindarungan na mamuno. Nabumutulog ka sukaran nila. Kaya tapi yang ini Rasulullah nasu di kisindarungan sang kota ini. Ya Allah turu angkarakan siya ini kaya dapat digalakan katigas daw punay mga Muslim na kita harus nagigalakan. Lagi daw Umar, lagi matago ko Islam ini digalakan kada katigas. Subhanallah. Namanya ka pamtugas sa kanan, namanya pala di kaswallah. Aya ka sa kapadro na lo, kuguro ka abdogan ka swallah para ko mga tao. Na sadda ka lo ka amiguro ka na isa kay ginaturo wallah di ka binigataw na didarpa. Nagina. Nasa kabel na ka makademang suwaga man yan, napag-usalta no sa kaguro. Ad-du'a huwa al-ibadah. Kasukapanganay ko Allah, nagina ni Simba. Ad-du'a mukhul ibadah. So kapanganay ko Allah, nagina ni Otto ko Simba. So tao abara sampeang. So tao abara amal. Adi panganay ko Allah na kemudian. Ino to. Tinggi ka musuh Allah Ta'ala ka di ka magkikinangalan. Pamo na bara Simba ka na di ka upungan, di ka kinangalan sa Allah. Tinggi na ka. Na ayat tay po Allah na muta bara amala lalay tumata panay kan tingin na gike boleh ka ori penasakan ni Tuhan ka gike boleh ka ori penasakan ni kad na nakakalay ng kapabalan na di ka pala na Allah na tina mata siya kaya titingin ako daripada dia ko niyang kinakalan. Subhanallah. Nah kaya sabutan niyo mantu aya o kita kapakademang waga mataro nakaguro ko napagana di ka nagumuro. Ito na ipintero Nabi. فَإِذَا قَرَأْتُمُ الْقُرْآنَ فَابْقُوا Igirati ko na sunab butihan sa Quran na puguro ka no. فَإِنْ لَمْ تَبْقُوا فَتَبَقُوا Na hindi ka nagpakaguro ko ng gugura-guro ka no. Muta ka pa mamaluwa. Laga malagi na puguro ka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muta laga malagi na puguro ka. فإذا قرأتم القرآن فابقوا فإن لم تبقوا فتباقوا ومن لم يبقوا فليس مني. Sa pagkirang butihan sa Quran na guro ka no, hindi ka nagpakaguro ko ng gugura-guro ka no. Na sa pagkirang sa Quran na di pengguro ka, di penggugura-guro na kanabar kami po. Subhanallah. Na isa na asipiat ko mga Muslim ang anakan buwa. Ikadua. Akapaka dia mga gamatan na ayak kasangkapan na ating doon na panipintero wallah iya tigo rasul siya buto Jibril si Muzammil Khadijah zammiluni karo maku kulubi akong ka tangkong kulubi akong ka natigo Jibril ya ayuhal Muzammil kumin layli illa qalila nisfawa inkus minu qalila inna sanulki alayka qawlan thaqila siya butian alina ko sa basa Khadijah tanggubi akong ka doon na panipintero Jibril ya ayuhal muddathir قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر هاي بتنقب أتقوى الله نقام تنقب فكين كاكا mga tao فأنذر ino to matataman sa opisina pakain ka mga tao ino to matataman sa kandugan pakain ka mga tao ino to matataman sa kaya kamautunan kambaso Mabubati kasi di pedagang na di pembasok na kaya kamu tu na di pernah berbisina berdisitor.
Subhanallah, mending kita-kita. Na mata-mata na mabubutiyag, matatag mga gingay pagtaw. Kung tindig wallah, paandar na pakin ka kasiran. Warang ka fakabbir sa ayaw kita kapakin ka ngakiran. Na ayaw pupugalin na kakiran na sukabsaran wallah. Sukala wallah. Subantugan wallah. Sulimu wallah. Sugugaw Allah. Susiyak Allah. At makasla kumpusyuran. Busigaw pamikiran nilan. Pangililan nilan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaman na nga, lalay na kapagkapka sa tanong sa nga kukay, kami akademang. Hindi ka siya. Kaya kukay ako rin kamata na may makapiyapiya nga lintis man na kukay. Nagibo ko tabas sa kukay. Na may akademang sa talang mo na darpatan na minira ito. Subhanallah. Naupang makaya pindiskas tanong na sa kapsaran wallah, naganat wallah, na maganda kapakademang yung kudar ka. Na. Ganay sa mata ko ta'ayat. Ya ayuhal muddathir qum fa'andar wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Sutyang ka sunditan ka. Lumpiwan ka sa susulutan ka. Sa ayamana ko ta sutyang ka sunditan ka. Lumpiwan ka sa susulutan ka. Na sutyang ka ginawang ka kudusa ay nisapar wallahu ta'ala. Nandun ang panananoras. Alas 6 sa kadaw-daw na tamang pa sa alas 6 sa Maghrib. Nandun ang panisyon ka. Sumusambil na alas 6 sa Maghrib na tama sa alas 6 sa kabibita. Putugin sa Allah para ko mga tao. Sumudasin na alas 6 sa kabibita na tama sa alas 6 sa Maghrib. Pusunguan ka sa mga tao para ko Allah ay kasangkapan na nakapagating. Lo agwati. Para makarere-reger ka. Adi dabar ka naroon ng kulungan. Din dabar nyo ng kulungan nakasabu-sabut na no. E ginami ka supa ka sudua ka to kandidato. Palaya magugol, na andak kaon tepi, na sisa kaisaw, na anto na status ka, kabaya ka na makarani ka sangkot ada to udi, na tidi, na elektor ka bun, na kabaya ka na makarani ako na camping manager ka, na andak di kabaling ka camping manager na oman gagawin na pre-port ka ko dato, sir, na kumusta sa barangay niyo? Ay kadaklami sa sir na 500. Naibuwan lang katanarong na 200. Ino to? Di magusto. Natigin ako. Patuin ka. Gagawin. Napakamasok camping manager ko na ito kang pumangundur. Report. Kataya sa ditanugan ko. Tumatalikod. Kataya sa tumatagiri. Paman nadasaway dasadi. Ha? Palikat to niya. Kada sa ptiro niya na tayo kanina nadasadi. Nakataya sa mga tao tanarong. Patuloy ka, yes. Tunigig ko kiran. Manibalak. Tunang ka manibalak. Eman ang mani na kwarta. Balak na murka. Ina ko itong butoy siya manibalak. Di rin mga pamanusin tao itiyaban namin. Milyon-milyon namin gusto niya. Dari-dari tanong ito. Baka lapot nila niya guraan niya. Tiyaban ako matiyaban ako. Yes, ako pa. Kau daw lagi ang manibalak na buwan dari ang murka ko. Ay buta man natin ba sultaw da. Ay man to namin. Subhanallah. Na. Daw na. Tunay siwa na ka. Gari. Tunay di ngay paugup siya nga dato kan. Marangit tagis siya kaya na. Mata-mata na kikabinar ko marangit na malaigigaw. Pag-usay na ka sa sipa to dato. Siya kaya na di ka niya po siya nakakanabat at taraon. Okay, natira mo na yung problema nga silver yan. E ginami balak ka na kamalay ka mamalagatuanan, na mabalak ka na tulong. Na di kayo sina, di ka na pag-isyon. Kana ba hypocrite? Kana ba di pumansin? Kamata-mata na si Patay na nga. Napugusya na kaon. No, stop, pagingaman. Mabalak ka na sa kondisyon, nakamapurong ka, mapipara nga datuanan. Napala di ka na tinunod niya kung kaya apa pa tayo gagawin. Niya pakasama na. Kaya sabutan niya. Ayat dia camping manager wallah na sa mga nabi. Gagawin ang paguro ko na Rasulullah na doon na sumunod na sa mga tao. Na uriyan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyada sa kanang Nabi na ipakataros ko kanang Nabi na sa mga umat yan. Na sakon sa tao, ang galapo ko na yan, galapo ko kanang Nabi, ang galapo ko na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na miya kayo sa mga Nabi Rasul sa dahil sa banggit. Na sakon sa tao. Subhanallah. Na.
Ibenta ng mga baryan. Lagi tingnan na yun. COVID. Ayan total na Muslim sa dunia, 1.2 billion. Isa ka billion na gulugan to sa milyon. Naging kaya ngalabakas sa dawat na mineral emanto asensus na 2.2 billion. 2 ka billion agu, 2 to sigibu. Miyata ka. Ayun to. Pagampangan niya po na naka-COVID-13 2020, na ay resulta niyan na may mag-Islam sa mga taga-Lundun, ang makaysay sa mga Muslim na 5,000. May mag-Islam sa mga taga-Europe, tama na! Sa ayat kaya tuwiran ko COVID na ipsipar sa social distancing na sisirabod bisyong biyang sa parpar. Nang tayo may kayo nila sa telebisyon. Sisirabod bisyong biyang sa parpar. Kung takapakalang ka pa sa COVID, apagano sa mga Muslim, nasisira mo siyempre sa park. Nagyan mo na pengkulo lang mo na presidente sa France. Abiyo niya sa ulama sa Tunis. Adiro di tibling na ayan na sumimbago na sa katawa. Bumay si Maria matatag sa Amerika at taga France at tingin na hey presidente sa France na bino ka agyan ka na Muslim. Iman to na may Islam ako na niya ako kakasakali pwede ka sa isang kanay. Tino kapakamak ko at tingin na presidente ka sa France na mapi ako mabutaw sa France. Subhanallah. Nanto na yung kita kang galibig na katiblig. Ayaw nila ni kang galibig sa katiblig na tumitimig sila sa kanang mga crossing. Antara yung matawar ka sa kamara na crossing. Ha? Adi. Sina yan. Kabula ka na kung ka tibu. Ha? Miya ka tibu. Na crossing na sunga yan, kung tayo sipak siya sipak ro. Kasumalakar sa lanakab tunang malalalan. Nasumay ito akar sa lanakab tunay pamantang. Subhanallah. Doon ay katabili man to sa Europe. Kung makapot sila sa Fadail La'man, hindi na kumakapot sila sa Radus Salahin, na tumitindig sila sa loob kakarsada, al-sobra pala traffic police. Are you Muslim? No. Muslim ka di? No. Kabir. Umika. Allah, nagunin ang pag-usya sa Allah. Hana mga tatataka kabir, hindi pag-usya tayo. Na mata-mata, nakanya ko, gurung-gurungan nila na kung tasaka tayo Muslim. Kala ko na ako man na siya kurumiran. Nasitsa nulo kakarsada. Nagyapasagi sa kutang pagkalitan ng Muslim na di kilipod ito kumipupuro. Natutulungan niya sila. Na di ka pakatanda po yan na magila, Allah Akbar. Napakatras sila. Kung takabtakabir yan. Allah Akbar. Nakatakaw sila. Kitawan din sana sa itram. Kitawan sana sa itram. Sa di na di ka tiro sa speech. Kaya kung tumakabir sa mga Muslim at katakaw. At ginubuha niya sugat ako dito. Di mo kung nakaptilo ko Allah Akbar. Nakutang Muslim, adi dawat, nagilap ka na na di pakato, nagbilang Allah Akbar. Napakatarig sila, napaganda sila pa sa dawat. Natipuan na sila pa na mata-mata, na malagit yung kapakasiya, na gusto ka pa kapiyagin ako sa mga tao, kita di nakatibulig. Di ang baranawa yan? Sarbu. Are, di tanusan mo, di sila di siyator, na masama ko tanong sila. Mismo po na di tibuligan yung Jula. Na may mga rasa dapat ang tibligan, kada di ba makasisambaya? Na pinapit na sila, dito na dyan mo, taka di sila di siyator. Na ikano mo na pasuundan, na hindi ka tibligan, tao natin lang, at ay pinili sa sungo ng mga darpa. Ano rin swata siya? Siya kaya tiginin dilil. Makara na diya ka ba Islam? Apo maminga na mga otak. Miyatag ko siya isa, hindi. Na di ko tagyan kalabakas sa kadawat, nakagay sungo na miya kartem ko. Matadang lamatan ko sa kartem ko. Tingnan ang tayo na rin, tingnan na chikagichip. Sila ni. Siya. Tingnan tayo Amir, tingnan na si Alan, di ba po, Al-Raji. Na tingnan tayo ko, mutakalin, tingnan sa akin. Na tingnan tayo tinubulasmik, di mga polis. Nakagay makapa kami sa kartem ko, nahanap po pala ko sila, tingnan na mo operasyon, kagay ito mabigat na tagpo sa kwan. Bilang mo. Napasay kayo na ko. Pumalagoy siya, tingin, baka namalagoy, bigyan siya. Kakatero na bupiris yun, ay mga pulis ang abdula. Na ay baka masirante, sir, tinakuha ka sa malo. Kuha ka sa malo. Ang punig sa alip ka sa malo, dito ka na, maskit. Ito na yung makabreak lang, may dito ni Chip, nakuha ka sa malo. Dito ka. Hindi ako kumuna, kaya na gusto ko. Di miya ka yung ginagap-gap na maskit.
Naupa makasisa kaya magsisay na din nila si Baryo, Bimboy. Ako si Sulutan. Madakalap tibulig siya. Kaya hindi kayo mauudyaw na lamang ilalingan sa mga kota na tinakotog siya gito na nung pakasunga. Natigman mga kota, di tanong tumaros kami akala na ilagam si Karuman eh, mo di sila ni Ibuno. Subhanallah. Alin tanong sa sistema? Alin tanong kang galabok? Sugib pa nga natang kung mga initero na tanong pa ka nalakaw? Kanaman sila muna biyugyon mga nadidatago sa Ginoo. Kumana. Tanong rin tabat. Kung muna wala na nagkailay tanong sukali na butan. Miya kadang mga rinway sa agama. Asyuldan tanong sorkiran. Tunay kiran. Ay asyuldan tanong sorkiran nakapakadem ang magamayran na social media o television na dapat na lagi pinakamala ay impact o di na mala resulta raran akapakada mga Islam sa kapkaili na sa TV sa uman mapita nagiamak ka na dito sa mga tao milyon igira Ramadan ago uman na Hajj na kaili ng mga tao dito a milyon ago kaili na ng mga estima sa Bangladesh, India, Pakistan na sababsan na anto na ipagirtano sa kakapanay haji anto na ipagirtano sa kakapagumra, anto na ipagirtano sa kakatiblig na aming buot na COVID. Ino to? Nandandi, inilaadahay, nalipitan na tingnan na, mapita. Na operasyon, di ka pa kayo sukasya pakatibo-tibo. Amay ka na po masuit. Nagkapulo-pulo pa diyan. Sudah bicara na di sila na matitibo-tibo sila. Tadi kan pergi datang na, alang ini to. Kata ni biar suara sama rawi. Kata ni biar suara sama rawi. Kasi pengira baram na lasing video. Dapat na sebang sualongan. Ay pa kapasadilan na lasing 30 minutes. Nagyo tapi nakamana mas kitsa marawi. Dia Masjid Umar Janalan sa Saduk. Kata niya ito na miyaswa. Dami ako tumako mga ulama kami kakalkasyaran. Nami akatitog sila tayo, mamigay ko tablong sila tayo, nakadori niya, tagoy nung nabutiarkan. Na ayaw niya kabutiyan na si Komisyoner Usop, Attorney Usop, pangadap. Ayaw niya katigil butiyan ka na, pakaraw matiyan. Kakagyo operasyon. Nasa mga pulis sa Maranaw, sa Marawi, natigil na yung pag-operasyon namin 6:30, ayaw nagugay ka doon siya biyan. Subhanallah. Subhanallah. Nataman naman ito na mata na miyaw-law-law sa nga kaya mugatan amiyaswa kadaklan amisip biya kadapan sa bang suwalungan naya kadaklan amisip biya sa subo na dinibalik kakanya kinakapun nasi sa sultan naga di mapurok na tiyawag kami udato naya biya kalangkapian na da akat timu-timu nasi tanog siyang ko mga masjid na social distancing na siya pa pagmask nag-official tanong na mapasat na pubaling tanong. Da, nakapiyapiyagya pa kasyambiyan. Doon nadarpa si isa sultan na Gadimapura, ba na mga syambiyan? Na inikid ako mga pulis na sumanon ko mga darpa. Guunin niyo siya. Umada din mga syambiyan. Kaya man, nanood na pa kami ng bibiyang kakabalit ka. Buwan ba yan kami muli pinakakapi? Subhanallah. Nasa babsan, namiyag na pera na gina ni Neswa, namiyag magambila nga talok. Doon ay pero na talok. First na United Nations. Gina, labi duga to sa country sa dunia, ad na presidente ron, prime minister, king, sultan, ang mga dato ko mga ingin, na aya pinakamabugan po na pinakamalaon, akabgudan ron na super power na United Nations. Dia nga na namatay manayang na mamagupa na gid na dunia at waniran nagkagwiran. Amerika, China, Russia, gibuto sa mga superpower. Kaagi langon ka sa kapan na sisigiran na miya magupa nga mga ingin. Natay rin babidiran, World Health Organization sa mga doktor. Sa na sa mga doktor. Nantay mina pamana sa Portagiran, World Economic Organization sa mga milyonaryo. Miyagugupas sa mga dato akaper sa dunia,
agus sa mga doktor na kapar sa dunia, pagulan ng mga scientist, agus sa mga kawasa sa Bill Gates, akirit sa mga cellphone, ang mga kawasa sa dunia, sa fingers nyo nila naging kaya COVID. April 13, 2020, sa aya katiye na tama na 2025. Lima na kuliman to. Nawa man nagindi mo sa swatan, ada ka pagumunan, ada ka panahaji, ada ka sumiya masjid tigir Ramadan. Doon ay giswa. May bayang ang Middle East. Gaya sa depan ng dunia. Napagampagan na bayang nagiakway. Giakway. Giang ko ta representative presidente sa Kuwait. Nakagiakong meeting siran na ay nituro yan sa presidente, representative presidente sa Israel. Giang mga Yahudi. Nandun na yung pindinan siya masaran. Hey, tangan na si. Hey, tangan niya. Kuha ka subog ka na awa ka sa kami. Tingnan niya siya. Katani mo ka sa mga otak. Manata kaya na. Pipunan nila ni Manto si Isabel del Este. Nakataon niya, tanimiya sa Palestine. Sudah mo na mara niyo ang country, Jordan, Egypt. Natigil na Romeo Paxiran, nailan mo na kung takapugin na kaya nakapsulira sa Baital Muqaddas. Ay pagkira na pangalo ang Guterres, natugugay na balak na sa 14. Na makasugto mo na may matratinig guys. Giti bugro para tera, na undo sa tiba mo betul sa masjid dari malam beranaw. Allahu Akbar. Mata na gilap kailangan ng kuto abubay mama. Absurd jamas kita ikbun ako na sinapang na kadir siya nakapalibang kakiran na. Mito mo siya para te. Dia nga para na kredit ko na pugin na yung pangabisyo. Subhanallah. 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 Na, 2025 mo ito. Patrago pa naman ito yung pamanipatigang tanong. May pala sa naman naman ito subukan na Maria Siran. Napakapagpos yung diladahan na paginutan nila mo. Awan ba gawa sa kapalimulimu ng mga Muslim na implementira. Nadama ka tigil ang mga padayo ng mga Muslim na tumiyo po sila meto sila nagitikag tiro ako na siya muli akat kidawa. Akakiran. Sa nga mga ingin. Nagip pa na nga paranaw na tingin na di pa si kudata sa kapag sa mariga maputi. Subhanallah. Adna masjid amaran nila katano si. Ami simbiyang sila na palaki awit sa tabas. Uy. Nainibitan nila sa tabas sa una nila. Natira na doon natin, tinawag na pa kumas, katano si Portano na gitigyan dito sa dunia. Kaya watano sa dunia. So kaya na mga pulis, hindi pa butan nila mga tabas sa dahil pa bubuya batay. Subhanallah. Na mga pusigay na di man to. Pro-Muslim, ako anti-Muslim. Pro-Muslim, ako kanaba pro-Muslim. Nakatawan niya ito na yung mga sign na tanda bangkit. Pagkanayas tanda bangkit ang mga ala na magmutag yung muta binatang ilenyo sa Quran. Si matatago sa Suratul Hud. Wa idha waqa'al qawlu akhrajna alayhim dabbatin fil ard. Anda tigwalay katanto katiro kapagaran ni bangkit na pakasimbo ang nakangkilan. Agi mo ta pangangayaman kuliw lupa. Binatang. Dia nga binatang, pero ino din. Tayo matawar ka na rin siya. Ha? Dabon matao. Dao. Dia nga binatang na ayak kalaya ni idin na tamon kumasaw rasul ng bibirin. Napadutulong ko na sumya kay Lairo. Hindi nagtanid pa dutulno. Apa dutul? Huwag kaya maratay para si benta na mabitay. Si Tamim Dari na Kristiyan. Ayat tahun yan na 30. Ay agalapukiran na kapangisda. Maganda siran sangko tadi na di pangisda na may sugat siran ang mabugra-bugol. Nagyang na mabugra-bugol na dalagi ng mga palaw sa pangalan. Nakulong ang matatago sa Mediterranean Sea. Pero sila may nipipir. Nakadya may pipir sila nun. Na mere ra sa kilid na pantalan a binatang. Adi ketenduy andai ulun yang nagu andai ikugir.
Ino to, na pumuli ng umarabong ibumbul. Ay akarang bugyan ibumbul na makatatana sa lupa. Nadingan kilay ulo niya, nagdingan kilay kugyan. Na mitiro ang iyang buta binatan. Basisan sa tamimid dari. Di ganiman ako magyukot na kambing natin na ABC. Mura ka na ako di gantipak. Salutun. Allahu Akbar. So kambing niya ka na mitiro. Miyakat na sila. Basisan sa tamimid dari. Tinaway ka tayo, mapuro kami. Ano niya ka giro siya? Uy, katiya ko sa mga Kristiyano to. Na tapad ka nung atigyan, agugyan na mga pendika, alabi tulopulo, napanig ka nung sa ngay papanggodar pa ka na pinior ka. Panembitar ka. Na may madapatsiran na pagilin na binatang na nito ko. Amya ka na mura bubul ka makatatana ko lupa. Tuntangan niya na sinupo ko niya sinananta ka dito. Apa makasir kita nung napiya ka lakal ko. Lagi banget panciran na may manik siran sa utapuro na emi umere utapuro na mama apapatongan. Agi mata niya sa konan ada sapon ada amataon ka sapo. Dia sapo aya. Lagi mama mata niya sa diwang na bulbul. Andai ngaran niya gitu. Gitu sudah jalan. Gitu sudah jalan antikris. Nitero. Tamimid dari ang nakapun. Tingin na siya sa lupa hijas. Tinabarkan na niya ako sa Muhammad. Sa mga ito na paspasa di ka tiblig rason. Barkan na niya ako sa Muhammad. Tiginawa. Kumusta sa nina di ka tiblig. Tingin na basta matas kilya di yung gublag. Niya kuha niya. Tingin na ba niya katugalin sa Madina. Kaya nga na Madina na Yasrib. Tingin na uway. Tiginaginan sudal pa mapya sukor mo, tiginaway. Tiginagian tabo, sukang gumawig, abundan, malaig, dapat makaw mo, tiginagian punan. Na tiginanay no, sarageto ko na, nagugeto ko niyo, kapag ako makor ka ng kurya masa. Hindi nga na ito, timadar ka doon? Ha? Si? Dajjal. Ay, pagkita ko na, Dajjal. Apitero Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairal quruni qarni. Ay ang pinakamasa amapya sa dunia na sa kumasakwati ko Rasul. Wa syarral qurunu qarnu Dajjal. Na ay ang pinakamalata mas at umaniyo. Nasukat ko na kanyo ko Dajjal. Inutong Nabi. Nakagiso Nabi na ino pinakamapiyabas sa kanya hindi magunay sa kapanggamit ako mga tao sa sorga. Nasunod dyan na ino pinakamaratamas sa kanya paggamit ako mga tao sa kunong yung punarak. Tsula mo. Katawan niyo, tanipigulaw ng tamimidari. Tigyan ko mga panina, makaumatan na, di tanong mamantak sa walay. Di tanong sa mga pamilyatan. Ino to, natin na panutuldan ako Muhammad ang utamilaytan. Pawan na himala. Namiyagay na sila. Nabuod na uwi din na cellphone. Da, buod na miyakarikul. Da. Na ayang ketpat, apyaman tikilan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nakagipakaw masuk. Da, tamimid dari ko rasul. Natin na tamimid dari. Subinatang na sisipi sa pantalan, sumiyo maniyo. Na sumama na mapapatawad din siyang kutuakwan. Puro apalaw. Saya kapakapakarin na may kabangkit. Namiyakatitid na siya. Ino to, nakagikiyada na paano Jibril si Rasul amya panutuli ang girang na utami aswaro. Miyaw na si Rasul. Namaya kagiraw ba niso tamimi dari asyhadu an la ilaha illallah. Miyatas kila kong kanak. Kadid na sa kator kami mo. Aba di mabubuhay, excited siya ka punutular ka. Tagin ba ka mas kataw na kapanakot ang iyong dakaw. Sobra pa yan sanin. Namaya kapag-Islam siya lang. Pakay siya. Anday man ito ang Nabi datang. Sembag. Ayat tatakan ko tabi datang na patima na size. Patima na? 666. Agiyay operasyon na COVID-19. 6 month ECQ. 6 month MCQ.
6 months, 6 months, 6 months. Giya nga pati mga liter. Asiran kusyedya ko tabi nata. Namuulan na, emergency community quarantine. Na 6 months na general community quarantine. Ayram sisun na mo tanang bara ko tabi na. Namuulan na. Sama na na. May pasal 6 months, may pasal 6 months, ay mato nagkalabitan na rin siya. Kung nakalas, tramadano. Nagkalabitan na rin. Another 6 months man naman doon. Nandun na nga na mga 6 months. Pagka na 6 months, ACQ na bumbaron sa bad news. Ako to sinindiksyon na natining guys, biya betul. Ino to na gindam sa sawan sumadak na tao. Anta no kakalaka. Nakalipatan sukalak wala kay pilak na si COVID. Benar ya wala Tuhan sa dunia. Law kanat as-samawati wal ardi ilahaini lafasadat as-samawati wal ardi. Omo umiyadwa Tuhan sa dunia na kaya kaidan dan sa dunia. Bodoh penariah peduan laut tak Tuhan mapakapatay sa lakaw. Ayangaran Allah nan nafi. Allah puna no kamapian, puna no kabinasaan. Walau ijtama'a kulla syai'in. Apiatik Allah melimu-limun sa mga manusia, mga jin, mga kanin, ay yadurruka sa bunuh kairan, binasa kairan, lam yadurruka, na di kairan na nakakaidan, na di kairan na nakabinasaan, illa ma kataballahu lak. Inunta sa bagi surat wala o Quran nakakaidan ko. Di ba siya lang ako, na may pakakaidan. Walau ijtama'a kulla syai'in yanfa'u alayk. Apa yang mo nakadin mga manusia sa badyan na timu-timu siran. Kambagang kailan sa kamapian ka. Lam yanfa'u alayka na di kayo nakabugan sa kamapian ka. Illa bima kataballahu lam inunta sa pagi surat wallahi pantag. Anda kasi pugal. Man to nasita no sa nga masa kasiwana. Ino to. Nameda so pas kuda gimana na polis agu kuda gimana na perma doktora at na mga tiga siya babu. Nanto na gisabi na paskud. Paskud. Before paskud nanto na ipagunaan nila. Da QRD bangunan nila ng kutwa registration lakay nga tigil sa cellphone ka na sungasam ka kud na makasuldi ka na tiruangan ang tawa ka anday ama ka anday ina ka anday kanibot ato na igilubok ka na enroll ko na tigil nagigipigil na ako mga pulis kagito di paskud ka usig mga doktor kataya sabi akan dulu dapat. Dah dulu makan. Ino to. Na di ka pakata na sa tumud udah utuh. Di ka pakata na sa kulambungan udah utuh. Ino to na pakaregisteran niran sa langon tao sa dunia ka para makwera no anda ka matatago. Pagi nga na Google na once makaregister ka na keto ka kwera. Nasaan na Google siya na kano? Google Maps. Na nandakan niya ng map na andi pagilay nakaingat siya dunia. Nadagna nakamarkas raywin na kilay karawa kala raywin tama sa kutapkud na nuy ma'am. Sisiya ko sa Saudi na digin ko Pilipin. Na mele ka, nadigin ko Mindanao na mele ka. Nadigin ko Panalano del Sur na mele ka. Nadigin ko na Binidya na mele ka. Nadigin ko na Poblacion na mele ka na mele ka misuwalay ko kisis ko diyan. Sisiya ko sa Saudi Arabia tutulong ako. Nagina ni paskud. Antay mga laita mo, antay mga laika dito kakudrol nila. Na udar kasan na digad bakali. Yan ang nailot. Kagi ko ta 666. May pusa ko ta doon na 6. Kaya doon siya rin. May kalabi siya rin. Nagkiraot sa ibutura niya nga nakakakuha na A-pass. A-pass. Ay mo na, sagadipi. Di ka pa kaugit siya kung tadar pa. Na, anday biya ka sa kurang ano shopping. Nabipur ka siya shopping na tingin na anak ko. Kaya kasunod ka sa kaya area may sa kagaya. Nalamu na munisipyo, nalamu na country of city of Sumona ka, napaka-idol ko na baka doon ka para kataon na ka matatago sa dunia.
Ya kalbi. Subhanallah. Nah, dia kata binatang na siya gimatatago sa Makkah. Bad to say. Bad news. Dia nga naman nga dito sa Saudi Arabia na Peter o Nabiya kakapersiran. Kakapersiran. Simbusiran peruman sa salakaw ko Allah. Iti tiga na bad news. Baliw siram peruman sa agama. Namapulo dia ka Peter o Nabiya. Nagiti ka pagbuot ro agi nga nanan. Binatang. Nagyan nga na binatang na magbuot sa giti pay na latabling. Di nga di tabling man na partial. Giti pay na latabling. Maawi nagyan ko ta binatang sa taka nagusisig. Taka na nabi na Adam agito sumiyak mo nabi na Suaib amiyak mo nabiyak mo na sunabi na Musa. Gito taka na Musa. Amiyak ko nang ipanugangan na Suaib agito sa taka na Adam. Agumamit sa sisig. Na pungsil. Tao sa surga tao sa neraka. Nawaba ka makundes, nanday ka ba sa mula surga, nanday palaya kami. Nanday sultya na nakaana din. Nagyo na binatang na pakauma at paginay niya na puso to puso. Dili siya pinay na sa puso. Naino ka niya sili sa takan kataw ka sa naraka, din na bugpaman. Nausising tao ka sa surga. Tanay man ang abdiro na ka. Sotin na nga puso tanong sa di tanong sa salakaw ko Allah. Di tanay ka lang nga salakaw ko Allah. Kaya ba't hindi ko wala kapag ako mga nabinatang na pagilin na ng mga puso iyo. At ay kayo si COVID, uswan na. Si Bari at uswan na. COVID-19. Siya na Bari at 20. Nandun na pa ni Tudugun. Subhanallah. Na. Makabuta nga nabinatang. Tunay next. Nang gumaw syudad dyan. Di ko napapataw na pakabuka. Alam mo na kung tayo doon diyan, kami nakalabit siyang giburago ni Bandung. Nang gumawa nga na dadyan na ay pagatangan niyo ron na sinyo kailay syudad dyan sa UFC. So pamubandera ka doon sa TV na kung Ultimate Fighting Champion. Diyan nga na UFC na lango nakapasang ka, wrestling, karate, boxing, pamana kapluday. Sadya o kita kibuno ako pudika. Naupuan niyan mapakala, di ka makapupok na miyatay ka. Madaklap ko kita para siya. Na aya gitu siya ko dadyan, na tumitindig ka na uban yan, di na po na labiya, palo niya, kagibuwa kamarian, mga kamarian. Na aya gitu ko dadyan, na marigay ka puti. Na aya gitu ko dadyan, na kurutibo. Na aya gitu ko dadyan, na masimuro. Na aya gitu ko dadyan, na dasa po sa kaunan. Na bulog sa diwang. Na kita niyo ko dadyan, lagi ka bulogyan na sa suratan sa KFR. Kanaba KFC. Ito na ko ta KFC. Ha? Ay Rudin Food Court to. Tingin ba na ka kanon? Siya nga na buko. Ay dapat ako na Kentucky Fried Chicken. Ha? Subhanallah. Ay gitu usap nagasuratan na sa KFR. Ay mga na kafir. Kafir. Nagyaniman yan na kumakapot sa apoy. Nagyaniman na kumakapot sa matanggaway. Na ipagulugyar ka na sa din sa kumatanggaway na tao kunaraka. Nasa ayakuan yan na suapoy nagyutitaw sa surga. Nagyan ang mula kilin yan na siraan yan na telebisyon na pilay ka sa mga tao sa surga. Nangadiwang na tao sa naraka, natinanda ka sun, siya ka o siya. Natina siya ka sun, o siya ka sun, na parati ako, na di ko parati na siya ka sun, dugup ka. Na ad na tigura sula sa kataw mama, pakatindig. Eh, yang mur ka ang paki. Sa kamisaryan tinisi dajjal apitir unabi. Nakataon yung bugra ko ta dyan. Gawa niya na ko tama mo na. Pamukha mo na nalawas yan. Balasa ko tama makupo. Siro siya rin ano madaklata. Ay kita niyo ko na dyan. Nakakapatangan na ipamapasakan niya sa tama sa marong baka blablaga susulan ka. Napiya ka lang kapuraso la sumuraut ko na dyan na pagapas ko palaw ka. Ano yan di kailay. Ano di kadaspil ka. Sugo mga city. Sugo mga city. Dini pa si Pangaliya mga city magsasayaw. Siya di pa kaso. Oh. Wina Pangaliya ko lang muli 8. Kamas mapaya sa 8 aliso? Ino to? Na sa 8 na, mala.
8. Na city na may 2. Kadua na naman baka ta 8 ka 8 malitis. Subhanallah. Subhanallah. Ando na next. Mapunggulaw lang sa dunia. Final. Ay sibuga karkan. Wa makaru may plano at tigwallah sa mga rinuyakan sa agama. Sasadi chawkit. Wa makarallah. Napiplano ang kusyira na mabuat tigwallah. Wallahu khairul makirin. Tas wallahi mapay antangan. Kulang uno di magantangan. Nagyan po nilang ko kumit. Na ayaw mo din kaya para bagalo Islam sa dunia. Ay kaya pakatano duman isa. Kaguhin na dito kung tatango sa Ginoo sa Siba. Iman na niya katano na taway. Sa gina ni planiran, ang gaba na sa agama niya resulta niya, bud niya ka, bagalo sa Islam. Ino to. Na aya problema iman to Amerika na uman sa lungan na pumanig 10,000 na di mag-Islam. Di sila nalakay. Uman sa lungan na pumanig 10,000 na di mag-Islam. Aya iman to problema ay Europe. Problema ay Europe. Na di pala kayo sa mga tao na pala di mag-Islam. Pala di mag-Islam. Na iman to na giso katir wallah final resort. At tigwallah idha ja'a nasrullahi wal fath. Pabila makataling masuk tabang wallah gusudagyan. Waraitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nakiling ka sa mga tao sulku Islam sa group by group. Subhanallah. Giya irisultan niya. Agi ang absultan ako Islam sa group by group. Ayat biya ka mamasasaka tutulagan. Napakaw masadan dyan. Na ayat sundaro niya na 70,000 mga Muslim ako mga Yahudi. I do. Madakalab siya rin mga Muslim. 70,000 na Yahudi ako Muslim. Naya kalaban nila na Muslim. Kaya kalaban nila na sundaro mambu. Nabiula Isa. Jesus is coming. Baka masuk Isa na ayaman po sundaro niya na 70,000 mga Muslim ako mga Kristiyan. Lagi nga mga Kristiyan na pag-Islam sila sa akin nagawin. Nasutid ko ang Muslim na padiran na Kristiyan. Nasufik ang Muslim na padiran na nga mga Yahudi. Panganintak wallah makatano na mga datutanong. Sa kapugusyara kaya naging mga rinuitano sa agama. Kaayamya sa dunia na murdera United Nation napakatarima si Duterte kagda sa kadato iyan di pangunutan nakakagi sa mga pupulo yan sa international issue. International. Na makaorder si Duterte naturo si Duterte na orderan yan sa mga congressman, mga gobernador napakaunod siya na mamuka kuda sa mga unto daerah. Agus sa mga lawas ay gabi itong pakiran. Mga parigi gabi itong pakiran. Na murder sa gobernador na orderan sa mga mayor na makaayon sila man kakagya ka mo ito na kudak man mamukapilat sa mga lawas ay gabi itong pakiran. Na makauma ko mga mayor na orderan sa mga baryo na paka-implement mas mga baryo kakapilat na mga busulaw sa ay gabi itong pakiran. Na mga baryo na gito piyagun ko nila na madagla sa kanan. Ginan ni kasi ito na bidak. Ay piti doon. Andi kaya pakapaguruan at tigo kuda katata sa bidak na sacrifice sa kaon. Nakapituan na bidak na tinagi kapakit na matay kaon nakakagi biyagate maran sa bidak. Subhanallah. Gitig tanaw. Katidaw sa pansumag katidaw sa pamikiran. Akli. Nasakan na ibat ko Allah. Kadid na kalakak na may takbusan ka masuswa maulaw lang. Udid na katago sa pamikiran na nagupuswa ka na ibang kiran kini sa kalakak. Bako kapulin wa Allah kay ginapakaw ko sa mga checkpoint na pasburo ko. Sala ka pagdama. Upama ka di masusya na protocol ubatabot makuan batay sa diuras. Sa kanil pag-ising nga nakagya ka mo ito na din na bako kiran. Kalaka may takbo. Agimaw to. Nangapagarya na eman to na kaya nabiyan tanurong isa ka oras naging kaya pantag sa Hajj na Allahu a'lam kaya kubid ako bariyan
Maulog bisa nga alam. Buwan din niya kalabis sa kaura sa di tanong ipanutulan. Naipkap dia ka sa kano, katanto kano, di ko kano kanya muna muntod kano. Nalabi pa naipkap dia ka na ginawa ko, kang bani ako musisi. Pero siya ko pa niya maskit. Bako mutiyalo na pamilya ka na nanyaunod niya, kung kakasigi ako sa maskit, pagod na ko yan siya. Saya kebayan na ka na nagyang gaya kaya limutin no. Na banip kalipati si Perdaus. Banip kalipati si Alim Ismail Saumay. Agya ka mo ito na kapital tano si isang kabang Sesay. Kapital tano sa Alanaw del Norte. Kapital ng mga Muslim si isang Mindanao. Kasukap ko tayo sa kata ulama na tiyubak wallahu ta'ala ko yung kayad na miyada na sa ulan. Miyada sa ulan na ikadakalabito. Miya kadakadakal subito na sa timang ulan nagyarak pa niya. Napun siya tanda sa paman mga tapang wala na igira miyada sa mga pipiya mga ulama. Lagi na nga agya dud siya limu wala agya pagaritan no. Nakagya ka mo ito na sa saknon. Na ipupangandakan si Iku Allah Ta'ala na mabuka pantag ila ka nakapatay na lagi na agya pantag nakapatay nga pagaritan no. Asiskan yan kagya ka mo ito na may siyang kadawat kapapantagan na Ramadan di managuntaman sa kapagpakaday mga wagama gina ni dito di pagaminaminan sa panganindano si Iku Allah si tanong mapos kumapya Rabbana atina fid dunya hasanah kad na namin na bagan kami sumapya sa dunia o fil akhirat